eto na nga mga chong, marami tayong basketball updates. Anthony Semerad may sinabi kay Japet Aguilar. Ano nga ba ang latest update patungkol sa injury nitong si Justin Brownlee sa naging laro nga ng barangay Hinebra kagabi kontra LX Road Warriors ay napakaganda ng ipinakitang performance ng dalawang kuponan kung saan ay umabot pa sa overtime pero at the end of the game ay LX Road Warriors nga ang nakakuha ng panalo. Double Black ay nga ngayon ang Hinebra dahil talo na ang kanilang kupunan, tinamaan pa ng injury. Itong si Justin Brownlee dahil pagpasok ng overtime ay doon na nga kinapos ang nasabing Hinebra Resident Import at hindi na nga nito nagawang matapos ang laro. At yan nga yung naging dahilan kung bakit natalo ang Barangay Hinebra. At dahil nga sa nangyari kay JB, ay maraming Barangay Hinebra fans ang nag-aalala at nagtatanong kung ano na nga ba yung latest update patungkol dito kay Justin Brownlee. Ayon nga sa mga nakalap nating balita, ay tinamaan nga ito ng cramps na naging dahilan kung bakit hindi na nito natapos ang laro. At kinumpirma nga yan ng isang source na malapit sa barangay Hinebra na pinulikat lang daw si Justin Brownlee at walang masamang nangyari sa nasabing import. Pero i-check pa rin daw nila si Brownlee para makasiguro. Magandang balita nga yan para sa barangay Hinebra. The last of now ay wala nga malalang injury itong si Justin Brownlee at kailangan lang nito ng painga. Kailangan na kailangan nga siya ng barangay Hinebra lalo na papasok na sila sa PBA playoffs at ang pinaka-importante nga ay yung kanyang magiging stint sa ating national team na Gilas Pilipinas. Yung nakita nga nating daylan kung bakit tinamaan ng pulikat itong si Justin Brownlee ay dahil sa sobrang pagod. Nung mga nakaraang laro ng Hinebra ay hindi nga ito pumupukpok, relax lang yung kanyang laro dahil sa ganda ng ipinapakita ng kanyang mga teammates. Pero sa naging huling laro nila kontra Alex ay kumayod nga itong si Justin Brownlee at mas bumigat nga yung kanyang trabaho noong pumwesto ito as a center noong mawala si Japet Aguilar. Para sa akin mga chong ay nabigla itong si Justin Brownlee dahil gaya ng sabi natin ganina, relax at hindi nga siya kumakayod sa kanilang mga nakalipas na laro. At ang naging resulta nga ay tinamaan nga siya ng cramps at hindi na niya natapos ang laro. Ayon pa nga rin sa mga source, ay severe cramps nga yung tumama kay Justin Brownlee kung saan umakyat na raw yung pulikat nito sa kanyang katawan kaya nakita raw si Justin Brownlee sa bench kung saan hindi na nga nito matiis yung sakit dahil umakyat na nga sa kanyang katawan. Ayon pa sa mga source ay kailangan nga raw magpahinga ni Justin Brownlee ng 1 to 2 days dahil kailangan nga raw nitong i-recover ang kanyang katawan. Para sa akin mga chong, Ayang ayay ang malampasan ni Justin Brownlee dahil hindi nga yan yung unang pagkakataon na tinamaan siya ng severe cramps habang naglalaro sa Barangay Ginebra. Sa so ngayon ay yan na yung latest update patungkol kay Justin Brownlee at panigurado naman na makapaglalaro ito para sa Barangay Ginebra sa paparating na quarterfinals dahil kailangan lang nito ng sapat na pahinga. Dumako naman tayo dito sa kabilang balita. Anthony Semerad may sinabi kay Japet Aguilar matapos makuha ng LX Road Warriors ang panalo kagabi kontra Barangay Hinebra ay isa nga sa pinakamasaya ay itong LX Forward na si Anthony Semerad dahil buhay pa nga rin daw ang kanyang kuponan at papasok sila sa PBA Playoffs. Pero meron niyang sinabi itong si Anthony Semerad sa barangay Hinebra Bigman na si Japet Aguilar. Dahil ayon kay Anthony Semerad na hindi niya nga raw sinasadya na tamaan si Japet. Ilang beses nga raw siyang nagsorry sa nasabing Hinebra Bigman pero hindi nga raw siya pinapansin at hindi tinatanggap yung kanyang sorry. Kaya naman, hindi nga raw masaya itong si Anthony Semerad sa attitude ni Japet Aguilar. Ayon nga sa mga source, ay nabasag yung dalawang ngipin ni Japet Aguilar. At hindi nga lang daw isang beses ginawa ni Anthony Semerad. Natamaan si Japet dahil dalawang beses daw tinamaan yung ngipin ni Japet at sa pangalawang pagkakataon ay doon na nga nabasag yung ipin ng nasabing Hinebra Bigman at yan nga yung daylan kung bakit masama talaga yung loob ni Japet Aguilar kay Anthony Semerad. Para sa akin mga chong, ay physical talaga kung maglaro itong si Anthony Semerad. Physical na may halong gulang at isa nga ito sa mga player dito sa PBA na palaging nai-involve sa gulo. Kaya naman, hindi na nga ako nagulat noong tamaan ni Anthony Semerad si Japet Aguilar hindi lang isa kundi dalawang beses Nabasag basag pa yung ngipin ni Japet. Naging dahilan kung bakit frustrated si Japet at hindi nito tinatanggap yung sorry ni Anthony Semerad. Sa ngayon ay wala ngang serious injury. Ang nasabing Hinebra Bigman talagang nabasag lang yung kanyang ngipin sa harap at wala ngang magiging epekto yan sa laro ni Japet at makakapaglaro pa rin ito sa paparating na PBA playoffs. Kaya mga chong, ano ang masasabi nyo dito? kay Anthony Semerad. Matapos tamaan si Japet. Ano rin yung masasabi nyo patungkol sa injury ni Justin Brownlee? I-comment mo lang dyan sa ibaba.